Sa gitna po naman ng kinakarap nating global health crisis, mahalaga po ang digital services ino-offer ng iba't ibang tanggapan tulad ng Overseas Filipino Bank na inilaunch ng pamahalaan para tugunan ang banking needs ng ating mga kababayan sa buong mundo. Para maipaliwanag po sa atin ng mga serbisyo nito, makakasama po natin si Ms. Leila Martin, President and CEO ng Overseas Filipino Bank. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Magandang umaga, Secretary Andanar, at kay Yusek Ignacio na rin, at sa lahat ng nakikinig nating kababayan ngayon sa iyong programa, Secretary. With regard to Overseas Filipino Bank, sino-sino po ba ang maaring mag-avail ng services nito? Ang programa po ng Overseas Filipino Bank ngayon ay ang tinatawag nating virtual account opening platform na suportado po ng artificial intelligence. Lahat po ng Pilipino, saan man pong sulok ng mundo sila nakabase ngayon, at ang lahat po ng kanilang benepisyaryo na nasa Pilipinas ay pwede na pong mag-open ng account sa pamamagitan ho ng pag-access ng OFW mobile banking application sa inyong mga cellphone. Sa ngayon po, tatlong klase ng ATM deposit account ang pwede nating i-open. Para po sa mga OFWs and sa ating Overseas Filipinos, meron po tayong Visa-enabled ATM card. Ganon din po sa mga beneficiaryo natin na nasa Pilipinas na ang edad ay 18 pataas. At kung below 18 naman po siya at least 7 years of age, meron din po tayong tinatawag na regular debit ATM account. Okay, ma'am. Sa ngayon po, gaano po karami ang mga depositors ng bangko? Noon na kasi, Secretary, hindi pa siya talaga nakapokus sa OFW. Ang Overseas Filipino Bank po kasi ay ang dating Philippine Postal Savings Bank. Kamakailan po ay inilunsad ang OFW Bank na isang digital-only first branches bank ng Pilipinas, alinsunod sa itinakda ng Executive Order No. 44 signed by President Duterte noong pong September 2017. At kamakailan lang po siya talaga nailunsad noong June 29 sa Digital Bank. Pero mula po nang nagbukas kami ng application na to sa digital banking, sa araw-araw po ay nakakatanggap na kami ng 300 new accounts opening dito sa bagong platform natin. At galing na po siya sa aming mga bansa, kahit po sa United States, sa Southeast Asia, Japan, Korea, lahat po ng Pinoy ngayon, palagay namin, ay kailangan po ng isang produkto na nakalink po sa kanilang mga beneficiaryo. Kasi hindi mo na itatanong, Secretary, once na nag-open po kayo ng account online, pwede na po itong magamit. Ang inyo pong OFW na kamag-anak ay pwede na maglipat ng pondo sa beneficiary OFW account, at makaka-withdraw na ho on the same day na naglipat ho ang inyong kamag-anak from abroad. At hindi ano lang po yun, ang ibang mga katangian, ma'am? Ano po ang iba pang mga katangian? Ano pa po ang iba pang mga katangian ng OF Bank sa mga OFWs, no? Para sa mga OFWs na mas advantageous po sa kanila kung ikukumpara sa ibang mga bangko? Napakadali ho ng pag-open ng account. Sa ngayon ho, ang mga bangko sa Pilipinas, ang karamihan naman ho ay kailangan ka magpunta over the counter. Sa mga panahon ngayon, lalo na at may pandemya ho tayo, iniiwasan po natin na lumabas ikana at pumila sa mga bangko at pumirma sa napakarami mga dokumento. Sa pag-open ho natin ng OF Bank account, ang kailangan nyo lang ho, kung ang gamit nyo phone ay Android, mag-download lang ho kayo sa Google Store. And then kung ang inyo naman po telepono ay iPhone, punta lang po kayo sa iPhone iPhone store as well. And then sundin lang po ninyo ang mga nakatakdang steps. At in a few minutes, so basically in 5 minutes, open na yung account nyo. Magagamit nyo na po siya to credit whatever funds and to transfer you to your beneficiary at the same instant that you have opened your account. At kaakibat po ng mga facilities na magagamit po ninyo ay ang e-banking ngayon, yung mga online purchases po, yung mga payment online sa mga katulad ng Meralco, sa water bills ninyo, even ho sa mga iba't ibang eskwelahan sa Pilipinas. Meron po tayong tinatawag na mga merchants. Mahigit 500 na po ang dealers na pwede niyong i-access at bayaran online ang mga kailangan hong mga payments for the family. Ulitin po natin, ma'am, saan-saan ang mga branches ng OF Bank at ano-ano po ang mga accounts na maaring i-avail ng ating mga kababayan. Yes, Secretary, considering digital only lang po ang OF Bank, wala po kaming mga physical na sangay. Pero ang kagandahan po nito, dahil kami po ay fully owned subsidiary ng Land Bank of the Philippines, ang Land Bank po ay ang tinatawag namin parent bank. Ang Land Bank din po ay may mahigit na 400 na mga sangay sa Pilipinas. At kung kayo po ay kliyente ng OF Bank, pwede po kayong magpunta sa kahit anong sangay ng Land Bank at pwede po kayong kumuha or i-release po sa inyo ang inyong ATM card. At kung kailangan naman po kayong mag-transact ng mga halagang hindi kayang i-transact sa pamamagitan po ng mga ATMs or cash deposit machines, pwede po kayong magpunta over the counter at magdeposito at mag-withdraw ho through sa aming parent bank and Land Bank. At paano po ulit makakakuha ng OF Bank ATM card? Okay. Unang-una po, kailangan ang ating mga kababayan ay mag-access, mag-download po tayo ng mobile banking app. Sundin lang po ang mga steps na magpa-flash sa mga screens. Napakadali naman po. At makakatanggap po kayo ng isang email at saka ng text message na nagsasabing na open na mo successfully ang inyong account. At ang pagkuha naman ho ng card, pumunta lang ho sa branch ng Land Bank na pinakamalapit sa inyo at makukuha nyo ang inyong ATM card as soon as mag-present po kayo sa new accounts ng ID na in-upload sa sistema at sagutin lang ho ang mga basic KYC questions sa new accounts counter ng Land Bank. At paano po kapag nawala ang ATM o nanakaw? Paano kapag nalock ang aking account? Paano ang resetting ng password? These are questions from our OFWs. Yes, Secretary, magandang katanungan. Kasi kami pong nasa banko, malimit namin pinapalalahanan ang ating mga kliyente na pag nawala ang ating mga card, ay ipagbigay alam agad ito sa inyong banko. Kung mawala po ang card, pwede yung ipagbigay alam, tumawag lang po sa customer care center namin sa 8405-7000 at international toll free at 1-800-10-405-7000. Pwede din po kayo makipag-ugnayan sa aming Facebook pages at sa aming website sa www.ofbank.com.ph. Pwede din po kayong kumausap ng tinatawag nating live customer care agent through doon sa mga numerong nabanggit ko at mag-email po sa kanila at customer.care@mail.ofbank.com.ph. Secretary, makadagdag lang po ng informasyon. Doon po sa ating mobile banking app, meron pong isang facility doon, ang tinatawag po natin Mobila. Pagka nakapag-download na kayo ng mobile banking application, available to access na po iyon. Ang gagawin lang po ninyo ay voluntaryo nyong ilak yung inyong account. So in case mawala po siya, wala pong makakagamit ng inyong account. Pag-aanlak naman po, sa pag-aanlak naman po ng inyong account, sa kadahilan ng gumagamit po kami ng mga sistema ng aming parent bank, pwede hong mag-access ang kliyente ng OF Bank sa www.lbpiaccess.com at tingnan lang po ang field ng report ng lost or stolen card. Ganon din po ang gagawin pagka ho na-lockout po ang ating kliyente. Susundin lang po niya ang mga steps na nandun. Of course, ipasok niya po ang kanyang user ID and password. Magti-trigger po yung sistema ng pagtatanong ng tinatawag po nating security questions and answers. Pagka maayos po ang lahat ng naging pamamaraan po niya, makakalain na po siya at gamitin lang po niya ang last known password niya at pwede na po siyang mag-online banking muli. So, ganun lang po ang proseso natin, Secretary. Ma'am, ano po ang inyong mensahe para po sa ating mga kababayan? Yes, salamat Secretary sa oportunidad na to. Ina-encourage po namin ang ating mga kababayan. Nasa ibang bansa man sila o nasa Pilipinas, mag-open na po tayo ng OF Bank Deposit Account. Mas inklusibo po ito dahil hindi po ito nangangailangan ng opening deposit, hindi rin po ito nangangailangan ng maintaining balances. Ang fund transfer po mula sa isang OF Bank account to another OF Bank account or to a Land Bank account for that matter ay wala pong bayad. Free of charge po regardless of how many fund transfer in a day. Subalit po pagka gusto nyong maglipat ng pondo sa isang account na nasa ibang banko, dadaan po tayo sa pasilidad ng InstaPay at PESONet, subject po yon sa standard na fees sa ngayon. Pero kung ang gamit po ay OF Bank at Land Bank, wait po ang charges namin for InstaPay fund transfer hanggang December 31 ngayong taon. Maraming salamat po, Overseas Filipino Bank President and CEO Leila Martin. Thank you, Secretary.